Bawal ang breakfast na rice. Kaya beef burger. Nakita ko yung mga yung beef broccoli kagabi. Ang kinuha ko lang lahat nung broccoli. Nag-akyata naman ng mga boys mukhang nagutom. Magkahiyaan pa Kaya maubos. pala sabi ko, ang dami-dami kagabi na nilagay ko sa rep. Pagtingin ko, ha? Broccoli lang kinuha ko, natira Kaya ko yung... kayo nabunta kayo. Mata ko lasing ko kayo. Mura kong nakuan bread. Taranta bread. As a healthy living kami Asa ngayon, kaya, ang rule binibili namin ha? ngayon is no rice every morning, no breakfast. Ha? Kung magbe-breakfast, meron dyan mga frozen at may mga tinapay, magpalit ng pansilingan kay inuo ko. Kung kailan kikita tayo at akinda sa mga cholesterol, high blood. Karon pa kami mag-healthy living. That's what friends are for. Ano ba iniinom mo? Uy. Iniinom ko pala guys, Skin Natura. I have challenge nga pala guys, kailangan lumiit ako ng 5 kilos dahil bibigyan nila ako ng 10,000 reward. So, mamaya kukuha ako ng 2 gramo Nang? na kape. Ayun yung aming almusal ngayon. Ingleg! Ano ito? Basta ba magwa na yung buhaton ha? Magdaing mo? Kaya magkuhan na ba? Ito ng Tagalog itong... May mga plano na naman po siyang gawin. Kaya magapalit, tagsuga ay ka na ang bulb. Go Mars! Ay, diet ka rin. Mukhang balak mo na talaga sundan. Dapat mag-diet na. Dahil sa taas ng kolesterol. Ito na yung outfit ko pag magluluto ako. Daming gutom sa almusal. American style. Minimum 27 minutes. Oo, more on bread lang sila. They don't eat rice. Steak minute dong. Ha? Steak. Steak kanina. Steak Egg and ham kasi pantinga. sandwich for breakfast. Mars, ikaw anong Is putahin mo later? Wala. I'm resting for my cooking vlog. Oh, bakit? Hala, grabe. Grabe ka attentive yung kumpare ko. Grabe yung susubok Grabe dyan pasikat na bread ha. Oo. Pasikat na dyan yun. Susubukin lahat ng mga uncle. Adobong pata. Pasagdan na mo si Ivy, Julie. Ay, nasobrahan na kasipal. Natakot ako sa in-upload niya. Yung mga ulo na ng baka nagdadadadad yung mga Para sa bata lagi na. Gawa pag i-upload niya. Para sa bata. Sa YouTube. Sa Facebook, sa Bindamis Collection, dagan na matutubuan. Makikita mo naman siya kung foul o hindi, di ba? Ulo kasi ng ginano no. Yung video. Yung ulo sa gilid, yung ulo, tas baka. Oo. Kaso nagnaguan ka, Brit, nagana. Gwen? Gwen? Ako na. Ano tayo, Brinde? Kadua, di ba? Brinde. Paano guniyot? 27 minutes. Nakakatakot yung parts ha. Marami ka nakikita Marami ka naririnig Mukhang sarap na sarap ka dyan Carry lang, carry. Hala. Ano ba? Mga ayaw ba kanin na wala imong hindi ka makita sa video no? Sorry ka ba? Wala. Dapat makita. Oo, kita sa ba? Di umano. Linis ako ako. Nagbibideo lang po sila. Hala! Labay sa biyo asa ni labay. Ready. Yan yung outfit ng ng mga chef ngayon. Alin ato ka bread. Dali na mag-cook na ta. Pati kay man? Tidak. Video na papel. Ato naman kani. Kani lang patindog. Kaya akong palayo lang ko kay para makuha. Grabe. Para magnanay nga. Nanay na mo katawang amahan. Para magkuhan ko eh. Kung labandila sa ka. Ano sa tayo prepare na? Nang alas 10 naman. Ay! Tayo prepare na. Alas 10 na, mag-prepare na ta. Ayun na. Naglinis sa swimming pool pala itong isa.
Kailangan lang siyang ganyan-ganyan eh. Tapos lagyan ng sunod ng powder. Ah, powder. Ibutan sa balde. Ibutan ako. Ayaw. Api rambe. Saan ito na yung powder? Ay, powder. Ayan, oh. See? Ayun ko ni kinay yung anak. Ay, lagi magbinabida ha. Buta po ka ha. Awad yan. Dito ka na pwede. Magluto na karon after nito, magluto na tayo. Ganito po ako kasipag dito guys. Hindi po ako si CEO dito. Ako po ay trabahante. Nag-aantay po ang aking mga guests po guys. After nito maglinis ng pool. Pagluluto ko po sila ng adobo para sa kanilang lunch. Maglalagay pa ng tubig para makaligo naman sila mamaya. Tapos, saan nakakabili ng lason? Nakahiluan. Ganito kami kasipag. Oh? Ko. Pag wala content guys, kasi tig-pretty na namitanan. Yan, ganyan lang. Tapos, tinan mo, pumuti ka agad, diba? Hindi naman, nadali yan sa powder. Gaga. May sunrox kasi yan. Diba? Hindi pa natanggal. Matatanggal yan, konti, Mamaya, mabababad kasi yan ng sunrox. Hindi pa tama man anak. Ano nito, makabuo lang tayo ng 10 minutes, tanga. Hindi pa naman tayo. Apil ako apil. Ha? Apil kay, apil makasaka na. Yan Yan. edited na. Tapos dito, igaganin din natin dito para naman gaganin yung sunrox din dito. Bilisan mo dyan, Yaya. Day Celeste? Mara. Clara. Di ba? Ganun lang nang routine namin dito every mag-drain kami. Bilisan mo dyan, Esta. Esta. So, yun lang. Simple lang naman ang buhay dito sa farm. Linis-linis. Ganyan kami tulong-tulong. Ha? Yan. Yan yung nagiging brown na ano. Nagiging brown Bukas na siya? Ay, dili. Ay, sarado pa siya? Ay, hindi. Bukas pala siya. Hindi ito. Yung lock niya. Ready na mga Ricardos. Pagkuha black beans. Ready na tanan dito.